What's up mga katropa? Welcome back to Hanimace TV. So for today's mukbang ay meron ako dito nilagang baboy. Yan. Sa mga katropa, wag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. At bago nga pala ako kumain mga katropa, gusto ko lang pong i-shoutout si Stella Batusin. Yan, mega love shoutout sa iyo mga maraming salamat sa panonood ng aking videos. Let's eat. Meron pala ako ditong patis tsaka toyo. Huh? Patis. Sarap ng gulay pag hapko ko lang.
Sarap ng sabaw. Grabe yung taba. Hop.
So, yun, mga katropa, busog na lang po si Hanimace TV. Thank you, Lord. So, mag-shoutout po tayo. Shoutout po sa aking mga channel members na sina Eat with Ina. Yan, nag-avail po siya ng katropa ni Hanimace. Sana po supportan natin siya, mga katropa. At syempre, si It's Me Grajen, Ramis TV Watkins, Sally M, Jun Pig, Hungry Jean, Jimwell Marty Vlogs, Iñaki TV, Ma'am Shi Rosie, Ligaya's Vlog, Angel Mendoza in Soul, Eat with Vince and Chona, si Hampas Lupang Borgis, Simple Bisdak Mukbang, Hungry Colette, Ma'am Shi Rubiro and Cook Food ASMR, Mary Mukbang Talks Videos at si Mother Shingu. May mga channel po sila, mga katropa. Sana po supportahan natin. Mag-subscribe po tayo. Mag-enjoy po kayo sa kanilang mga channel. At syempre, Team Matibay na sina Cecil Christine Ugawa, Bernie Lagangan, Angie Santos, Jessie Pastrana, Abby Calderon, Let Calderon, Jason Laksamana, Elda Rojas. Yan, mega love shoutout po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo magsawang sumuporta po sa aming mga Filipino mukbangers. So that's it for today, mga katropa. Kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanimace TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye!